Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. Every cloud has a silver lining, wait for the sunshine. Every rainbow comes after it's been raining, jumping the puddles and laugh. Go ahead and lift your head high, nothing can keep you down. Go ahead and lift your head high, give it just one more try. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. With every morning comes a new chance to start over. Every day is a treasure. Live in the present, cause that's all you got. Each second is a blessing. Go ahead and keep your chin up, I think you are beautiful. Go ahead and keep your chin up, I think you're wonderful. Your beautiful smile. Ito po yung gagamitin natin mga kapatid. Ayan, coriander and garlic mix. Para maiba naman, para hindi lang tinola, adobo. Dagdag lang ako ng paminta. Para hindi naman nakakasawa, no? Kasi manok na lang lagi. Manok. Entun ko napakpakan ton. Kasi yung amo ko, hindi niya alam bumili ng isda. Kasi minsan ako nagpabili sa kanya ng isda. Ay naon, binili niya yung parang, yung mga pile na na isda na parang tinapa something. Pero ang alat-alat. Parang kumakain ka lang ng asin. Kaya mula noon din ako nagpabili ng isda sa kanya. Kaya kung gusto kong mag-ulam ng isda, minsan ako na lang yung bibili. Kaso lang minsan nakakatamad naman lumabas. Pumunta doon sa market na bilihan ng isda. Lalo na pagka mainit yung at saka medyo busy yung trabaho. Kasi kailangan pa namang lakarin yung kung saan bilihan ng isda. Kaya minsan lang. Manok lang yung laging pinibili ng amo ko. Manok. Kaya para maiba naman ang lasa, gamit naman tayo ng ibang lasa, panlasa. Ano po siya? Tapos, ilalagay na natin dito sa nalagay natin sa plastic. Ito is kasama na yun sa nasa-shell. Lagay natin dito, tapos ilagay natin sa folder. Malinis yung kamay ko mga kapatid. Ako lang naman ang uulam nito. Kaya okay lang, kahit kamay-kamayin ko, ako lang din naman ang mag-uulam. Ayun. Simutin natin, sayang. 1 dirham na yung bayad nun. And then, ayan, ilagay na natin yung susuko. Sarado na natin. Ayan. Na-mix naman na natin yan, kaya okay na yan. Mix.
Ayan, meron din siyang ito kasama din to sa ano, sa sachet, yung pantalon niya, panali. Ayan. Doblehin ko na lang para sigurado hindi magbukas. Ito ang perfect na gamitin natin kung ayaw nating marumihan or matalsikan ng mantika or yung dumi sa loob ng ating oven. Kasi pag naka-plastic po siya at i-sealed mo siya, hindi na po yan magtalsik-talsik. Tatalsik man pero dyan lang sa loob ng bag. Ayan. Ayan. So, set natin to. Ayan. Nakaano siya. 200 degrees Celsius. Tapos, i-timer natin siya na lagay natin siya ng 45 minutes. Check natin after 45 minutes. Ayan na siya. Oh, meron pa tayong, ayun, 9 minutes and 14 seconds pa. Ayan na siya. Pinaliktad ko na rin yan. Eto na siya. Tanggalin na natin sa bag niya, oh. Ayan na siya, oh. Ginunting ko na. Ginunting ko na siya, oh. Ayan. Umuusok pa. Coriander and garlic mix. Ano siya, ayan. Juicy siya, oh. Lambot. Napaka-tender.